tayo para yung halaman. Yan na yung mga natirang halaman. Dati halaman tayo, malalaking puno. Ngayon wala na. Saging na lang sa pilabi. Ay naku. Ay, nasira ako. Halimbawa po mga supplies na nagamit, kung ilan pong cotton ball, kung ilan pong suero, or kung may mga gamot po na ibinigay, portion. so i-compute po natin yun, bawat isang item, and kung magkano po yung makukover ng kilang, yun po yung ibabawas. Magkano yung porsyento po yun? Kunyari yung cotton ball. Ay, hindi. Halimbawa, ang aking